Magandang araw sa inyong lahat. Ang ating talakay ngayon ay tungkol sa mga uri ng shading. So ano-ano ba ang iba't ibang uri ng shading? Una, meron tayong tinatawag na hatching shading. Ang hatching shading, ito ay isang uri ng shading na may isang linya lamang. Maaari itong patayo, pahiga o pahilis. Sa so pagsishade natin, gagamit lamang tayo ng isang uri ng linya. Maaring patayo, pahiga o pahilis. Halimbawa, sa so, napapansin natin sa larawan, sa pag pagsishade nito, gumagamit ng patayong linya. So, ito yung isa sa halimbawa ng hatching shading. Pangalawang halimbawa ng mga ng hatching shading, pwede tayong gagamit ng linyang putol-putol na pahiga. So, ginagamitan natin ng shading para matukoy natin kung nasaan ang uh, portion o area na may anino o madilim. Sa pangatlo naman ay kamay. So, sinishade natin. Gumagamit tayo ng hatching shading, isang uri lamang na linya na patayo upang malaman kung saan parte ng kamay ang may madilim na parte. So, malaking tulong ang hatching shading sa pagguguhit. Na pwede na tayong hindi gagamit ng krayon, Lapis lamang sa pamamagitan lamang ng paglalagay ng shade. At unang halimbawa nito ay hatching shading. Nagagamit lamang tayo ng isang uri ng linya. Maaring patayo, pahiga o pahilis. So, ang tawag natin dito ay hatching shading. Gumagamit labang ng isang uri ng linya. Pangalawang halimbawa ay cross hatching shading. Ano ba ang cross hatching shading? Okay. Ang cross hatching sh shading, ito ay isang uri ng shading na may isa, dalawa o tatlong pinag-cross na mga linya. So, pinagpatong-patong natin yung tat dalawa o tatlong linya pinagcross para mas lalong umitim yung isang area or tinatawag din natin itong 3D or three dimension line dahil ito ay ginagamitan ng tatlong linya okay nakakatulong yung cross hatching upang mas lalong paitimin lalo yung isang portion ng object o area na may mas madilim na bahagi. Halimbawa ng cross hatching shading. Sa larawang itong pabilog, gumagamit tayo ng dalawang linya, may patayo at pahiga. So pa-cross. Another naman may pahilis na galing sa kanan at may pahilis naman na galing sa kaliwa. At pinagsalubong, pinag-cross natin at nakabuo tayo ng cross hatching shading. Pangatlong halimbawa nakakabutay ng anino na malalaman natin at matutukoy natin kung saan galing yung liwanag. At yung anino naman, ginagamitan natin ng cross hatching upang mas mapakapal ang kanyang uh, shade. Sa mga larawang yan, may dalawa na pinagsamang cross hatching, may tatlo, may pinagsamang pata, pahiga, at patayo at pahilis na linya. Gagamit ng dalawa, tatlong linya o higit pa ay tinatawag nating cross hatching shading. Sa so, pagkakaiba ng cross hatching shading sa hatching lamang, ang hatching ay isang uri ng linya. Ang cross hatching ay gumagamit ng dalawa o higit pa. Pangatlong uri ng shading ay tinatawag nating contour shading. Ano ba? ang ibig sabihin ng contour shading. So, ito yung isang uri ng shading na ginagamitan ng pagkiskis ng pahiga na lapis. At sa pagguguhit naman nito, inaayon natin sa hugis ng isang bagay. Pahiga ang posisyon ng lapis, pakiskis, at inaayon natin yung shading ayon sa hugis ng bagay na ginuguhit. halimbawa ng contour shading. So may halimbawa tayong apple dito. So ina pinapaayon natin kung ano yung hugis nito. Hugis ng apple. So yung pagkiskis ng lapis na pahiga ay paayon sa hugis ng apple na ginuguhit. Okay. So ang tawag natin sa shading na yan ay contour shading ayun sa hugis ng isang bagay, nakapahilis o pahiga yung lapis at pakiskis. Pang another na halimbawa naman ay tinatawag nating scribbling. So mula sa teknik ng cross hatching at contour shading, meron ba tayong isang paraan? Ano ba itong scribbling? Ito yung tuloy-tuloy na paguhit ng korbadang linya mula sa iba't ibang direction. So, tuloy-tuloy yung pagguhit na pa-curve na hindi napuputol, tuloy-tuloy na kurbadang linya na mula sa iba't ibang direction. Ang tawag natin dito ay scribbling. Isang halimbawa ng shading. Okay, another naman sa paguguhit. Pwede tayong gumuhit na gagamit lamang tayo ng tuldok at magliliit na stroke nang paulit-ulit. So, paulit-ulit na tuldok. Ang tawag natin dito ay pointillism. Halimbawa dyan sa hayop na naiguhit. Okay. Ang paghugis ng kanyang mukha, pakpak, katawan, paa, ay ginagamitan lamang ng tuldok. Maliliit na tuldok at paulit-ulit hanggang maihugis ang bagay na ginuguhit. So, pag ginagamitan natin ng tuldok, ang tawag natin sa teknik ng paguhit ay pointillism. Ngayon, meron naman tayong mga gawaing pangsining. Sa so, nakikita natin sa kaliwang bahaging larawan ay isang uri ng banga. Okay. Tinatawag natin itong formal na balance ang gawaing pangsining na 'to. Bakit kaya na formal na balance? Kasi kung pansinin natin yung sukat sa kanan at sukat sa kaliwa, so guguhitan natin ng putol na putol, putol, putol na linya sa gitna, at kapag ilagay natin yan sa guhit sa papel at tupiin, ay magkapantay sila. Kaya tinatawag na symmetrical balance o symmetrical balance o formal na balance. Ito namang isang halimbawa na gawain pang sining. Ano ba ang napansin niyo? So, kung mapapansin natin, sa kabila may hawakan, sa kabila wala. At pag bulalagyan natin ng symmetrical line sa gitna, magkapantay ba sila? So, hindi sila magkapantay. Ang isa may hawakan, sa kanan ay wala. So, ang sukat sa kanan at kalawang bahagi ng banga ay magkaiba. Kaya ang pinapakita nito ay tinatawag nating di formal na balance or asymmetrical balance. So, meron tayong dalawang uri, uri ng gawaing pangsining. Meron tayong formal na balanse at meron din tayong di-formal na balanse. Yung putol-putol na, putol, putol na rin niya ay tinatawag nating symmetrical line. Okay, para sa inyong karagdagang kaalaman, ang ating mga ninuno, ninuno ay nakipagpalitan ng perlas, sigay, banga at pulot, pukyutan. So, nakipagpalitan sila ng produkto sa mga banyaga. So yung kanilang, kanilang pakipagpalitan ng produkto ay isang sistema ng pakikipagkalakalan na tinatawag nating barter. So pinagpalitan ito ng, ng mga banyaga ng mga produktong telang seda, tingga, seramika, porselana, palseras at kasangkapang metal na mula sa mga dayuhang nananakop sa ating bansa. So palitan ng produkto, isang paraan nila o sistema ng pakikipagkalakalan. Ang tawag naman natin dito ay barter. So ilang produkto ito na ginagamit ng mga dayuhan sa pakikipagbarter ng kanilang produkto sa ating bansa telang seda, tingga, seramika, porcelana at pulseras. Sa nakikita natin sa larawan, meron tayong mga iba't ibang bagay na gawa ng ating mga ninuno. Una, meron tayong lumang banga o tinatawag na manong gold jar. Pangalawa naman ay meron tayong lumang panulat na tinatawag nating ploma na yari sa balahibo ng ibon o balahibo ng manok. At pangatlo naman ay meron tayong planchang diuling o lumang plancha. Ito yung mga sinaunang bagay. Yung ploma ay noon nakakabuo sila ng ink galing sa katas ng mga uh, ng halaman. At karamihan din sa kanila naglalagay ang ink na kanilang ginagamit ay galing sa dugo ng tao bilang panulat. Okay, ang tanong natin dito, ano ang sistema ng pakikipagkalakalan ng ating mga ninuno sa mga dayuhan? Yung sistema ng pakipagpalitan ng produkto. Dahil wala pang pera noong unang panahon. Pakipagpalitan lamang ng produkto. So, ang tawag natin sa sistema ng pakikipagkalakalan ng ating mga ninuno, sa mga banyaga ay eh, tinatawag nating barter. So ito yung sistema ng pakikipagpalitan ng produkto. Okay, base sa mga sinaunang larawan kanina, sinaunang bagay na pinapakita, isa-isahin natin sila. So una manunggol jar. Ano ba ang manunggol jar? So, napapansin natin sa larawan sa kabila, sa kaliwa. Ang banga naman ng manunggol jar ay pinaniniwala ang nagmula sa taong sa taong uh, walong raan, na po hanggang pitong raan at sampo bago isinilang ang Panginoong Isus. Or 890 710 BC. Mayroon itong dalawang figura sa tuktok ng takip. Isa ang nagsasagwa ng bangka at ang nasa harap ay tila bangkay na natitiklop sa dibdib ang kamay, ang mga kamay. Sinasabing ang bangka na ito ay naghahatid ng namatay na kaluluwa patungo sa huli nitong hantungan. So ginagamit nila yung manunggol jar noon kapag ang isang tao yung bangkay ay sinusunog yung kanyang labi at yung kanyang bangkay at yung mga abo ay nilalagay sa loob ng manunggol jar. Kinikremate yung tao at nilalagay yung kanyang uh, abo sa loob ng manunggol jar. Susunod so, na larawan ay tinatawag natin na lumang gusali na matatagpuan sa vegan. Ito ay ang isa sa mga World Heritage Site. Itong lugar na ito ay naitayo sa panahon ng mga Espanyol. At hanggang ngayon ay pinupuntahan ng mga turista sa Vegan. Susunod na larawan ay ang ating pambansang museo or National Museum. Sa museo na ito, sa lugar na ito ay dito nilalagak o nilalagay ang mga bagay ng mga sinaunang tao. Pinaglagakan ito ng mga bagay na may kinalaman sa ating kasaysayan. Isa sa makikita natin dito sa loob ay yung manunggol jar at mga sulat nila Jose Rizal, Andres Bonifacio at iba pang mga gawa ng ating mga bayani at ibang, iba pang mga sinaunang bagay. Ito ay ang ating pambansang museo. So base sa ating napag-aralan, meron kayong gagawin bilang assignment. So sa inyong drawing book or bond paper, gumuhit kayo ng tatlong banga sa isang malinis na papel o bond paper sa inyong drawing book. Isang banga ay hatching shading ang inyong gagamitin na technique sa pagguguhit o pagsishade. shade Sa pangalawang banga naman ay cross hatching. Sa pangatlong banga naman ay gagamit tayo ng contour shading. Si-shade tayo paayon sa hugis ng ating sa nang bagay na ating ginuguhit. Unang larawan, ang larawan ito ay gagamitan natin ng hatching shading. Ito namang pangalawa ay gagamitan natin ng cross hatching. At pangatlo naman ay gagamitan natin ng contour shading. So yun lamang kung meron kayong mga katanungan, i-type ninyo sa comment section. At maraming salamat sa inyong pakikinig.